Ito ay ang Vivo V21e. At ito naman ay ang Vivo V21 5G. Hello, si Alvin, ang inyong Tech Guide, Tech Tips, Reviews, and Guides. At sa video na ito guys, aalamin natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawang phone na to at kung ano ang mga features na makukuha nyo mula sa kanila. At syempre, tara, try natin to. So of course guys, simulan muna natin sa box at saka sa mga accessories ng dalawang phones na to. Pagdating sa box guys, masasabi natin na magkamukha ang kanilang mga box. Syempre maliban lang sa nakalagay na model number nila sa labas. Unboxing the phones guys, parehong-pareho din ang mga contents nila, kung saan dyan makikita natin ang kanilang mga corresponding units. At of course, meron din tayong mga laman na SIM ejector tool, documents, jelly case, earphones, USB Type-C cable, at saka 33-watt charger. Yes guys, pagdating sa charger, pareho din ang nakukuha ng dalawang phone ito. Ang main difference lang ng mga accessories nila pagdating dito sa ating V21 5G, meron tayong nakukuha additional na dongle para sa earphones niya. Dahil yan guys, wala na tayong nakukuha headphone jack sa ating V21 5G at naka-move on na siya sa mga ganong models ng phones. Fortunately, pagdating sa V21e, meron tayong nakukuha headphone jack at isa yun sa mga notable difference ng dalawang phone na to. Other differences pa guys, pagdating sa size ng mga phone natin, sa bottom part instead na headphone jack sa ating V21 5G, nandyan ang kanyang SIM card tray, pero parehong dito located ang ating USB Type-C port at saka mga speaker grills. Sa left side guys, for the V21e, dito natin matatagpuan ang kanyang SIM card tray, at sa right side parehong dyan nakalagay ang ating lock button at saka mga volume buttons. For both phones din guys, parehong naka-underscreen fingerprint sensor ang ating mga phones, so at least magandang bagay yun considering na mga premium mid-range phones ito. Actually guys, looking at both phones from afar, medyo may hirapan tayo ma-distinguish yung differences nila kasi even yung camera setup natin talagang magkamuka. Mapapansin mo lang yung mga difference nila kapag nilapit mo na ang mata mo and kapag nahawakan mo na ang dalawang phones na to. Pagdating din sa design, dito din notable yung kanilang main difference kasi ang color options natin for both phones ay magkaiba talaga. For the Vivo V21 5G, nakakakuha tayo ng dusk blue na talagang sobrang dark, minsan iisipin mo black na siya, at saka ang color na sunset dazzle. For the V21e naman guys, ang color options natin dyan ay ang Roman Black at saka Diamond Flare. So nakakatawa guys na pagdating sa color options, meron lang tayong dalawang mapagpipilian kung saan either dun ka sa napaka-loud and eye-catching colors katulad ng Sunset Dazzle at saka Diamond Flare. Pero kung gusto mo naman yung mas muted or mas neutral na colors, meron naman tayong Dusk Blue at saka Roman Black. For the V21e guys, kapansin-pansin din na ang mga colors natin ay may mga patterns, pero sa V21 5G naman, talagang plain gradients lang ang nakukuha natin. Holding both phones guys, mas mafe-feel mo na talaga yung difference ng dalawang phone na to, given na ang V21e mas magaan ng slightly sa ating V21 5G, pero para sa akin yung mas kapansin-pansin dito yung mas curved sides ng V21e at mas flatter na sides naman ng V21 5G. So kapag hinahawakan mo talaga sila, mas mapapansin mo yung difference nila with regards to design. Ngayon sa mga screen naman ng ating dalawang phone, pareho tayo nakakuha ng 6.44-inch AMOLED display. Yun nga lang, para sa ating Vivo V21 5G, mas mataas ng onti ang specs natin kung saan naka 90Hz refresh rate tayo at saka HDR10+ as opposed sa ating 60Hz HDR10 display ng Vivo V21e. So meron tayong slight upgrade sa 5G option natin na to be expected naman talaga. Actually sa kabuuan ng video natin, kapansin-pansin yung mga slight upgrades ng ating 5G option. So syempre, iisa-isahin natin yun sa video na to. To be honest guys, kapag pinagtabi mo yung dalawang phone na to, mapapansin mo na mas vivid ng slight yung colors na ating Vivo V21 5G, pero kung hindi mo naman sila pagtatabihin, hindi naman siya gaano kalaking difference talaga. Aside pa dyan, pagdating sa brightness din, mas brighter din yung screen natin sa 5G. So kung habol nyo yung mas magandang screen experience, masasabi ko na mas meron talagang advantage ang ating 5G option. Aside sa design and viewing experience guys, of course, chineck out din natin yung iba pang specs na ating dalawang phone para talaga mas makita kung ano yung mga advantage na mabibili nila. For example, simulan muna natin sa camera performance ng dalawang Vivo V21 series phones na to, at sa camera specs nila wala naman tayong gaanong pinagkaiba kundi sa aperture ng ating camera. So when it comes sa camera results ng dalawang phone na to, hindi mo talaga gaanong mapapansin ang difference nila. Both phones naman guys, makakapagbigay sa atin ng magandang output na ma-expect naman natin from phones at this level na talaga. Wala tayong gaanong compromise when it comes to low light photography. Of course, provided na meron tayong light source pa rin. Indoor photos natin guys, hindi tayo nakakuha ng pag-grain or noise sa ating mga pictures, and yung mga colors
colors and details natin nandyan talaga. Actually, if habol nyo yung mga mas bright and vivid, napakabagay sa inyo ng mga phones from Vivo, pero in good taste pa rin naman. Hindi sila at all nagmumukhang artificial or over the top when it comes to post-processing. So nakakatuwa talaga ang performance na to coming from a mid-range phone. Kung tatanungin nyo ako sa main difference ng camera nila, to be honest guys, when it comes to taking pictures, hindi talaga gaano nagkakalayo ang V21e sa V21 5G. Yes, meron tayong lower aperture sa ating V21 5G. So mas may advantage tayo when it comes to low light photography, pero hindi to ganun kalaki para sa akin to make a lot of difference. Ang kinaganda actually ng V21 5G ay meron tayong optical image stabilization para talaga mas stabilize palalo yung mga videos na kinukuha natin on this phone. Ang tendency niyan, of course, mas nababagay ang V21 5G para sa mga nagpaplano mag-take ng video sa kanilang phone. So bagay na bagay if plano nyo mag-vlog o kaya mag-film using your phones. Pero overall naman talaga guys, pagdating sa dalawang phone na to, sa camera performance nila, hindi talaga kayo madidisappoint. Masabi ko lang na comparing it to other phones guys, above average ang ating Vivo V21 series. Pero at the same time, to be expected nga kasi nandun na tayo sa high-end mid-range level. Ngayon of course, check out din natin ang performance ng dalawang phone na to at simulan muna natin sa kanilang mga specs. Pagdating sa specs guys, meron tayong slight advantage of course sa ating Vivo V21 5G kung saan meron tayong MediaTek Dimensity 800 unit chipset as opposed sa ating Vivo V21e na gumagamit ng Snapdragon 720G. Aside dyan guys, pagdating sa RAM, meron tayong 8GB of RAM and 128GB of internal storage. And on both phones guys, pagdating sa RAM natin, pwedeng ma-extend ang RAM up to 3GB. Meaning guys, if ever na masagad nyo yung built-in 8GB RAM ng phone na to, kukuha siya ng 3GB mula sa internal storage naman natin para gamitin nyo yon as RAM. So at least if ever man, hindi tayo gaanong mababahala kung sakaling mahilig talaga kayo mag-multitask o kaya tumaas ng tumaas ang RAM consumption ng mga apps na ginagamit natin. Medyo clever way ng Vivo para mas mapataas yung RAM capabilities ng phone niya nang hindi talaga nagdadagdag ng RAM na hardware para siguro mas ma-preserve yung kapal ng phone natin or para mas ma-preserve din yung price nila. And for the battery naman, pareho tayo nakakuha ng 4,000 mAh battery sa ating dalawang phones and chinek out natin ang performance nila sa Antutu at ito ang mga results na nakuha natin. From the Antutu benchmark guys, makikita agad natin na meron tayong mas slight advantage sa ating V21 5G kung saan mas mataas ang score niya by around 10 or 15%. So if ever mas habol nyo talaga yung mas high performing or mas powerful na phone, then from the Antutu benchmark pa lang masasabi natin na mas maganda ang performance ng V21 5G. And of course, sinest out natin for gaming ang dalawang phone nito at ito naman ang mga result na nakuha natin. Standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment. Need backup. Advised. Hostile Predator missile inbound. Typo eliminated. For gaming guys, masasabi ko, both phones guys, maganda naman ang performance nila. Yung mga chipset na nakuha natin guys, actually mga chipsets ito last year. At na-discuss ko na to sa video ko before na dahil nga sa silicon shortage, mas ma-expect natin yung mga ganito klase ng phone kung saan upgrades natin hindi nandun sa kanilang mga chipset, kundi sa ibang mga hardware na nakalagay sa phones natin. So pagdating sa gaming performance guys, again nga to be expected to mula sa mga high-end mid-range phone. However, to be fair naman guys, para sa performance ng dalawang phone nito,
to, nakakakuha pa rin naman tayo ng good enough or more than enough actually na performance, especially for the common user. The same goes for power users kung saan kaya nyo pa rin naman talaga mag-open ng multiple tabs at saka matataas pa rin yung settings na nakukuha natin for gaming. So wala kayo gaanang dapat ipagalala mula sa ating mga V21 series phones. In all honesty guys, pagdating sa performance, when it comes to camera or gaming performance, both phones guys nakakapag-deliver talaga. So ngayon guys, upon releasing this video, hindi pa nagre-release ang V21 ng pricing nila for both phones. So hindi pa talaga ako makakapag-comment kung gaano talaga kasulit ang dalawang phone na to. However guys, based doon sa performance at saka sa output ng ating V21e at saka V21 5G, masasabi ko naman na nanda-deliver nila kung ano yung ma-expect natin mula sa mga high-end mid-range phone of 2021. Nakakuha tayo ng magandang camera performance, magandang gaming performance, magandang screen at magandang design. However, in my opinion, if habol nyo yung mas pang power user talaga, mas magandang option of course ang isang Vivo V21 5G. Since 5G capable na ang phone na to, of course kung nakatira kayo sa mga 5G areas, talagang mamamaximize nyo yung full capabilities na ating V21 5G. And of course, notable pa rin yung mga slight upgrades na nakukuha natin with this phone. Pagdating sa main camera, again, mas mababa yung aperture. Tapos, pagdating sa chipset, mas maganda din yung performance na nakukuha natin out of this phone. Though, again nga guys, kailangan nating i-note na slight yung upgrade niya over sa ating V21e. If ever guys na naghahanap kayo ng mas affordable option, although wala tayong price sa dalawang phone na to, we can expect na mas magiging budget-friendly or mas magiging affordable ang V21e over the V21 5G. Mas mababa yung chipset natin, slightly mas less suitable for low-light photography ang phone na to, at wala din tayong image stabilization, as well as mas mabigat din ng slight ang ating V21e over the V21 5G. So again nga guys, meron tayong mga slight difference na talagang syempre notable pa rin, lalo na sa magiging price difference ng dalawang phone na to. And para sa akin, mas nababagay ang ating V21 5G, of course, para sa mga power users nga, and talagang on the lookout nga for a premium mid-range phone. On the other hand naman guys, mas nababagay ang ating V21e para doon sa naghahanap ng still premium mid-range phone experience pero may mga slight compromise, syempre para mas mapababa or mas maging affordable pa ang price natin. Ngayon, kung hindi pa rin kayo kontento at gusto nyo mabigyan ng price range, ini-estimate ko ang ating V21 5G siguro at around 20 to 25,000 pesos at ang ating V21e at around 17 to 23,000 pesos. And if ever man na gusto nyo kunin ang dalawang phone na to, ilalagay ko lang yung link down below para mas maaral nyo pa of course ang mga differences nila at mas ma-determine kung ano nga ba ang phone na mas nababagay sa inyo. So anyway guys, yun na ang video natin para sa V21e at saka sa V21 5G. Hopefully nakatulong ang video na to na mas makita nyo kung ano nga ba yung mga differences nila at kung ano ba yung mas nababagay na phone sa inyo. Again, kung meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reaction sa ating video, i-comment nyo na lang yan down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!